Okay lang ba ang pag-burp o pagdighay dito sa Japan? Alam niyo ba na isa sa ugaling natutunan ko dito sa Japan na dapat pala nating iwasan, lalong-lalo na po kung mayroon tayong mga kasamang Japanese or nasa public areas tayo, ay yung pag-burp o pagdighay. Sa atin kasi mga Pilipino, ang pag-burp, lalong-lalo na po pagkatapos natin kumain ay ano lang siya, normal. Dahil parang sign lang siya na nabusog tayo at nasatisfy tayo sa kinain natin. Pero dito pala sa Japan ay kinukonsider pala yan siyang bad manner. Kaya bilang isang dayuhan, napaka-importante talaga na maging aware tayo kahit sa mga simpleng paraan lang. Para maiwasan natin yung mga dapat nating iwasan at saka magagawa natin yung mga naaangkop sa kultura nila.